Yes, Lord, malayo ngayon ay nagkakaroon sa pagkakaroon nito. We thank you, Tino, sa inyong mga pagtulungan, nagapuhan din sa pagkakaroon.
We praise you, Ginoo, kay ikaw man ang aming Diyos. Pag-iya sa mga kinabuhi. Salamat ka ng kaluwasan sa tanan na mga butang ay mo pag-iyon na ibuko sa mga kinabuhi. Salamat isa sa mga problema, mga pagsulay, mga pagtayko, na mo na sinabi, Ginoo. At kahit iyong presensya, iyong lahong, madayat ngayon, Ginoo, sa mga kinabuhi, Ginoo, kung sa ganito, pinamahanan, sa mga kinabuhi. Kaya dito, na kungkulon, tanan, kaya di mo buhagot, tanan, at ngayon, nandilin ngayon kung madapukod sa Satanas, pag-distract sa mga kinabuhi, Ginoo. Salamat po sa pagsulay, kaya Ginoo, sa kami, nakapagpugol ng mga kanimo, Ginoo. Mas masangkit, mas mag-explain ng mga kanimo, Ginoo, tungkol sa mga problema, paglalas ka na pagsulay, kaya ito, mga pagkaito, pagkain sa mga kinabuhi namin, Ginoo. Lord, pasayong kami sa kananang mga kalapasan, kanimo, Ginoo. Dinibigli ang ayan, kaya sa mga katubangan, Ginoo. Masayang ka, Ginoo, na matagkaroon ko niya. Kami, Ginoo, masipiyag niya sa katubangan, Ginoo. O ikaw rin yung, Ginoo, matahatag ka natin sa mga kaluoy, sa mga, Ginoo, katubangan, Ginoo, tungkol sa mga kaluoy, Ginoo. Lord, hindi ako nag-aapos sa mga galingon, nag-ahamyo ka ng kanimo. Ay mga tungko na ako mapag-ampo, alam na hindi mo mga tao. Wala akong masayang tunod sa kailangan mga kasinatian karon, pero nahibalo mo, Ginoo. Sa amuang ginabuhi, kaya mga panamuna, doon na yung mga pagsulay, iabot ka namin. Diha sa kawalan ko, diha sa mga malatian, diha sa mga problema sa relationship, Ginoo, diha sa mga paglalay, relationship, Ginoo, sa kapayantihan, relationship, Ginoo, sa kahigalaan, relationship, Ginoo, sa mga kaubangan, diha sa pagtulong na nakakimo. But I pray, Lord, ikaw, Ginoo, magandapang sa mga musa, ang palingkod, ang barok, ang lingkod, Ginoo, sa mga tubangan, iligay mo tayo, iligay mo tukang, iligay mo tukang, sa higit, Ginoo. Ako pag-ampo, ang paniwala sa mga kalyahon, tutulungan ang design sa pangalagan pagkakinak kaino, ang kainit sa pagpangita, pagpangalagan ng kaino. Nag-aampo, ikaw magalingkod sa ilang pagtuong pagsalit ng kanino. Dili kayo sila mapukan sa mga pagsilay, sa mga problema, na pinabot ka na kanila o sinabi nila, diya sila kinabuhi. Sa mga kaisunan na mo, kana sa kaliyahon, sa mga pag-ampo, bisitahan mo sila, karoon ng mga taknaan. Kung ikaw, Ginoo, magalimahin ka na, Ginoo. Ibang dako, kaya maglumpang na kanila, Ginoo. Painugtuman mo sila, Ginoo. Nagihigugman mo sila, kung gininaw ka kanila, Ginoo. Kanila sila. Ang balasigon, kung may dito, sa pagpalita, o pag-alaga, Ginoo. Mag-aampo ako sa tanan na adunay mga balatian. Lord, have mercy on them. Isitahay sila. At sa magugila, naabot sila sa ilang kanilalain. Nakaparoon sila sa sikal at nagpaalim sa ilang mga balatian. Mag-aampo na isitahay. Utawin sila, Ginoo. In Jesus' name, I declare and speak healing yan ang kanila, Ginoo. Mag-aampo sa mga Ginoo sa tanan ng mga pastors, mga buwawali, yung ipadala sa lain ng kasambahanan, aron sa pagpalutlo, sa pagpagwali, sa pagpulog. I pray for wisdom nila, aron na manibaluan nila, kung sa ngayon, at ultimo pagpulog nila, alang sa mga katawan nila. Sa mga missionaries, ipadala sa mga lain dapat sa kaligunan, lokal, national, international. I pray, Lord, na ikaw maghahatag kanila kung iso, nag-ibol sila ng mga wali sa pagpulog. Naniwala ka sa kuyaw sa panahon, naniwala ka sa hulga sa kinabuhi, naniwala ka sa kagalain ng persecution sa kinabuhi, ang matapos sa mong padayon sa mandato, ang naiiwan gusto mo ka ng kanila.
bawa po panangyaw sa may balita, kahit po sa kanalan ng mga tao, kapag yun, pagkadulos ng tulo, sa kanalan ng mga tribo, sa kanalan ng mga pinulungan, ang pinulungawanan, ang pinulungawasan, kailangan po sa mga Ginoo, isang Panginoon sa ang pag-gobyerno, pag-ayin namin the blessing ng pag-gobyerno, pray for wisdom, sa kanalan ng mga elected officials, ng mga panahon na Ginoo. Ikaw sa mga blessing ng bahay ng official, pray, ang panahon ng mga tao na nakita, kung sa mga kasipin na dapat, especially at mga tao, wala yung mga malang ang ino, wala yung panahon ng ino, wala yung tagal ng ino, na silang tinabuya o matutawin, kaya sa pinakuyukang bahay, sa pinakasukasi, ilang pasinatin ng ino, ang kulang Ginoo, na ikaw lang kayo, ang makapuno mo, I pray, sa kaluwasan nila, kasi natin, mahinan nila ikaw as the Lord and Savior, kaya sa lahat pinakilin Ginoo. Kami pagpagay ng Ginoo, empower us, the Holy Spirit, ang kulang sa mga Espiritu, sa Ginoo, Kanawin ko, mag-bless ko, sa kami magpumalagdo sa Ginoo. Ulit kayo, gawas kayo, magpumalagdo ng kanan, kami nagpapalagdo, mag-guide na Ginoo, kasalanan ng Ginoo, kami sinupulo na Ginoo, Ginoo, kami kanawin. Huwag yung sali ng Ginoo, mag-guide, in Jesus' name I pray, Amen. Ginoo, nagpasalamat Ginoo. Sa labing militaro sa ito, ikaw mag-bless ng Ginoo. At hindi magamit para sa iyong pangyayahan, para sa pagkalakdo, sa pagbuhaton. Ini-exist na Ginoo. Lalo na yung mga tagliabot ng pagbuhaton, din sa iglesia. Aming mga pinagkamahalan, wala pa matapos, wala pa masugan. Aming Ginoo, maabot na Thanksgiving and anniversary. Ang Christmas para ang Ginoo, ugat pa, mga taliabot na mga galas na saan, para Ginoo magkapitawan sa tanan, magkapitas sa tanan, namo Ginoo, aron Ginoo, mamatag namo Ginoo, ang buang obligasyon, aron maabot namo Ginoo. Huwag na, right sa kapadayon ka mga bless sa inyong mga katawan, naging mo ng tao, hindi manilusyo na kayo na ito, ang sila Ginoo magpapasuwagon, magpapos ng Blessed God to the Lord. Pagkasaling ang hindi ng kanan, in Jesus' name I pray. Amen. Ang nagmamalan doon, si Puno sa Ginoo. Kala, yung special number, ang nabunyo ako wala. Tita mana? Tita. Tita na. Tita na. Nalagi ko pa sila. Mana tita mo. Lagi tayo.
Someone kapag Hinantos ang ina, malaman ako. Jesus, narong ina, naman ako hinati. Sukha kaila-ila nadako sa Ika sabihay o katagbahan Di mo man kung di tutulad Subay sa iyo Someone karuo ako Hinantos ang tanan, mamatangkan ako Lamig Jesus, darong ina Di man ang ako Sukhan na ila-ila Sa
Mayong butas ulit. Salamat sa Panginoon sa pagbago sa kailangan tulong. So man, hindi ikaw tinagawan siliti, ikaw ang iyang naman. Lalo kayo sa Ginoo. Tulong kayo sa Ginoo. Ang panimbawal, kaya ang pagkalugas sa sunod. Hindi ka magalangan. Ito mo Biblia. At ni uban nagangkot sa libro sa Simpanaya o Simpanias. Simpanaya. Simpanias. Kapitulo 3, versikulo 17. Simpanaya, kapitulo 3, versikulo 17. Simpanias, kapitulo 3, versikulo 17. Ang pulong sa Ginoo ng Lord, ang Ginoo, ang imong Dios, anaa sa imong kaliwala, usa ka magbububat, ka maghatag og kadaugan, siya magpaya tungod kanimo, uban ang kalipay. Siya magpakot kanimo, diya sa iyang gugma, siya magmalipay tungod kanimo, uban ang pag-awit. Ang Dios mga panalangin sa iyang pulong, kakuta Ginoo Dios, pasalamat kami sa iyong tulong na akong nabasa. Dahil ka mag-bless kini Ginoo, sa tanang kini, tumudig, kini ngayon transform sa mga Ginoo, dapat transform Ginoo sa mga kinabuhi, grow kini sa mga spiritual life. Kung ang kinasali ng Biblia ng lahat, Jesus my pray. Amen. May isang tao, naginanlan o Billy Bright. Si Billy Bright, so wala pa siya makaila o Ginoo siyang kinabuhi, siya usap ginero. At trabaho siya sa usap ginahan, ingon nga usap ginero. Usap nagtrabaho siya sa usap ginahan, ingon nga usap ginero. Ang iyang kinabuhi, ilabihan kayo kagilan. Nagnunang siya dahil sa kabilayan, kaya sa pagpakasalak o nagkinabuhi siya na masinuktanon kang sa tanas, kaya siya kinabuhi. Paano sa kaadlaw? Nailan niya ang Ginoo atong 1829. Ilanang si Luke ang binabay. Nailan niya ang Ginoo. Noon nag-iyangan kansunan, Ginoo manluluwas. Kaya siya ang kinabuhi. Ipauli siya, gikan sa minahan, ipauli siya sa iyang kapagmalay. Kung dito nag-decide siya, mag-farm na lang, naagi sa pagtanong o potatoes. Kailan potatoes? Nagtanong sa potato, kung saan ka magpapag sa harvest na aglaw niya. Yabot ka din harvest na siya, mag-hangin na siya potato. O kasi nga nagkalog sa siya mga potato, magbiya silang farm. Paano sa kulay ito, no? Kaya mga potato, kung namay ito, pagkay. So sa Satanas, magsilsil diya sa iya. May yung sa Satanas diya sa iya. Una-una, katingnan sa Billy Bright. Wala kang ginigong pa sa Ginoo. Wala kang ginigong pa sa Ginoo, kaya kung ginigong pa sa Ginoo, dapat di ba bunga niya ng Ginoo ang dito, daghan ng mga bunga, karoon na daghan ng mga gas, o dili ka maging malugi. Ay mga si Betty Graham, ibaliwala niya, maingon siya. Doon niya sa tanas.
Sa diha na ah, sa diha nga nagsulod pa ko sa imuha. Wala ka maghatag na ako sa dito. Hindi ka maayon sa iba. Ingon niya, mas maayon na lang ni ang pagsunod sa Ginoo. Kaya nakakaon ko minsan gamay lang dito. Pero maayon ang Ginoo ay sa pagsunod sa Ginoo. Bisan isa ka dito, wala ko dito. Hinong tumili sa taas. Ako sa diha na nagsunod ko sa imuha, gibuhat na ko ang tanan, gihatag na ko ang tanan akong paligidawon, inuang disiplino. Pero wala kay kalungkoy ka na ako, kaya wala ko nang lalaki, sa lang ko. Kung kiniyal ko lang sa talas, ang mas maayo pa, magpuyong ko sa kinabuhin, ikaw ang impyerno. Kung mauban ako ang Ginoo, kaysa magpuyong pa rin sa kinabuhin, nadaw langit, pero ikaw sa talas ng akong kauban. Kaya kung ang usa ka impyerno, makalimtan, kung si Kristo akong kauban, daw langit ang akong kauban. Kaysa daw langit ang akong kahintang, ikaw bangkod akong kauban, impyerno di ako. Gusto ko pasabot na ako rin na istorya na kaisunan ko niya sa Ginoo. Kaya ba nato na ihatag sa Ginoo ang atong usap na likon na pagtuo diha kaniya aron lamang na malipay ang Ginoo dira sa imong kinabuhi. Kaya ba nimo na ipapasigar mo ang Ginoo sa imong kinabuhi? Kaya ba nimo nga ipaglaban ang Ginoo sa imong kinabuhi? Bisan unsay mahitabo, akong ipanghatog na ako usa ka Kristohanon, usa ka alagad sa Ginoo, usa ka magtotoo sa Ginoo. Palakto na pag-istorya, dili ba maulawan ang Ginoo diha sa imong kinabuhi? E base niya o kung lahi ang imong kauban, dili na makita si Kristo diha sa imong kinabuhi. Ang atong mensahe sa buntago. So guys, kung kita hindi usap at ina, ako ang isugan, ako ang isugan. The joy of the Lord over His people. Ang kalipay sa Ginoo diha sa iyang katawhan. Surely, sigurado ko na nalipay ang Ginoo sa kinabuhi ni Billy Bright tungkol kay sa diha na nisurrender siya sa atubangan sa Ginoo. Wala lang siya kalimot sa iyang sala. Kundi, yahap yun nagipinsahan ang Ginoo. Yahap yun nagipagsikat mo ang Ginoo. Gilabanan ang Ginoo. Diya sa iyang kinabuhi, batok ang satanas na buong amukuha kaniya malayo sa Ginoo. Now the joy of the Lord over His people is on account of their first repentance. So now, ang kalipay sa Ginoo, ibabaw diya sa iyang katawan is pinaagi o buhod sa ilahang pagka mahinong sulod, repentance. Pagka mahinong sulod, diya sa ilahang mga sala. Daghan ng mga Kristohanon, dili mahinong sulod sa ilahang sala. Daghan ng mga Kristohanon na nagtuon kung kiluwas na sila, dili man lang maghinulsol sa ilahang mga sala na himo atubangan sa Ginoo. Atong tanawon, Lucas kapitulo 15, versikulo 7 ngadto na sa 10. O Lucas sa 10. Lucas kapitulo 15, versikulo 7, Lucas sa 10, ito lang mo sa Ginoo. Sultihan ko ako na sa imong usab piyana adunay labaw pa nga kalipay unya dito sa langit. Tungod sa usa ka makasasala na maghinulsol kay
sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol o nga maghinulsol. Sa kay buong pasabot ako sa mga kaubayan na ako igsoon kung wala ka man diya sa kamot sa Ginoo, I challenge you. Pag hinulsol sa imong sala, Lutay, ang Diyos, kalipay niya, na ikaw, pag hinulsol, mutalikod sa imuhang salaon, kung ikaw, Kristohanon, hulong sa pagkakasala, pag hinulsol sa imong sala, o pangalayan sa Ginoo na matinud-an. Kung ikaw, wala kay Kristo, ya sa imuhang kinabuhi. Ang gusto sa Ginoo, ang kalipay sa Ginoo, na ikaw, mutalikod sa imong sala, o surrender sa Ginoo, o pangalagay sa Ginoo, sa tibuong adlaw. Sa imuhang kinabuhi. Now repent and turn to God. Now, kung mayroon ka repentance, kang hinulsol, masabot kini, pag talikod, pagbiya sa imuhang sala, kunya, turn to God. Hindi pwede na hinulsol ka sa imong sala, pero wala ka mga lagay sa Ginoo. Kayo ka, Lord, pasayluman ko sa imong sala. Pero wala ka na malagay sa Ginoo. Gusto kayo, pasabot anak, ang gusto sa Ginoo, na repent and turn to Him. Repent, pag hinulsol sa imong sala, o balik sa Ginoo. Anak, kung ikaw, tinun-anay, na may hinulsulon sa imong sala, dili na ngayon makahimo, at dili makaalakad sa Ginoo. Ay, ang tao na tinun, na nag-repent sa iyang pagkadautan, siya mangita sa Ginoo ang alagaran ng Ginoo. Tao nga luwas ka. Kung ginulay ang adunay repentance sa iyang pinabuhi niya, siya ang alagad sa Ginoo. Dili siya mahigutang, dili siya ang pangalagad sa Ginoo. Dili siya mahigutang, dili niya matatagpo ang Ginoo. Kaya siya kinubuhi. Remember the Israelites? Every year, ang Israelites nila, or ang Israelites, at una sila ay panahon na makitagpo sila sa Ginoo. Ang kitawag na sa one-third, sabi ko sa Pilipinas. Counter regard. Ang sila ay mayroon sa counter regard. Hindi ng mga tao, hindi ng mga Israelites. Bisan wala kayo counter sa Ginoo, na-worship sila sa Ginoo. So kung tinuod ka, na may repentance, kung gihimo sa mga pagalingon, you should turn to God. Kaya kung doon na kayo tinud-anay, na repentance sa Ginoo, niya wala kayo mabalik, wala ka mabalik sa Ginoo. Kasi masabutan. Tinuod, hindi sa mga repentance. Ang walang manakay pagkalis sa Ginoo, Acts chapter 3, verse 19, ito tatang, Acts chapter 3, 19, nagingon ang pulo sa Ginoo sa Thessalonica. Busa, pag hinulsol ka mo, o balik ka mo kanina. Aron magpapas ang inyong mga sala. Aron ang mga panahon sa kahayaan. Mabot, hitan sa presensya sa Ginoo. Isa daw, pag hinulsol ka mo, o balik sa Ginoo. Naamay mo rin wala pa kahinulsol sa Ginoo. Pag hinulsol na, niya balik sa Ginoo. Ano na nato nakikita yun? The word, ang pulong sliding. Slider sa tao. Pero ang pulong na, hindi nagpa-slide. Sliding. Actually, hindi lang ang mga tao na nagsimba, yung pagkakamumulang, pagpakalaga sa Ginoo, hindi lang ang mga pag-slide. Hindi lang naman ako nag-backslide. Kung ako, muundang ko sa pagkalaga sa Ginoo, hindi na ako mamasok, hindi na ako makalagad sa Ginoo. Ang tawag sa mga backslider. Si Pastor, backslider.
Backslider ang tawag sa tuwa. Pero actually, ang backslider, dili lang to, nahimulang sa church, nag-alagad yung pagkawan ni Bias, pagkakalagad sa Ginoo, dili lang to, mga backslider. Huwag ako kasabot. As long as ikaw, wala na connection sa Ginoo, musimba ka sa Ginoo, mundayat ka sa Ginoo, pero wala na connection sa Ginoo, actually, sa backslider niya po ka. Nahimulang yan po ka sa Ginoo, musimba ka niya sa Ginoo, magsimba niyo sa Ginoo, wala na connection sa Ginoo, the worship na sa Ginoo, pero ikaw, daw hindi mo pagpagi yung baba, daw hindi mo pabati ka sa kasi ang presensya sa Ginoo. Musimba po ka na, the worship na sa Ginoo, naalaga na niya sa church, kaya sa kanan na ikaw, unos, nag-alaga sa Ginoo, actually, backslider yan ka. Wala na connection sa Ginoo. Don't worship ka sa Ginoo. Alive, kung ikaw. Don't worship ka sa Ginoo, anak. Grabe na ang pinatay sa tubangan sa Ginoo. Grabe na ang pagkain sa Ginoo. Kung ikaw, wala man lang. Apik ito sa inyong kinabuhi. Kung makita niyo mga tawa sa Ginoo, nagdahil sa Ginoo, kung ikaw, hindi ko kapunta na ikaw, hindi ko dahil sa Ginoo. Pero kung okay lang sa Ginoo, may nanay mo sa sitwasyon at kung hindi para kung sa kapsayo. Wala na yung connection sa Ginoo, wala na yung feel ang presence sa Ginoo. Wala na. Doon ay minagdan ng inanak mo sa sitwasyon. Maybe because wala hinursul niya sino ko galiyon. Pwede natin inaaraw ng mga tao. Sabihin ko, yes, I worship the Lord. I sing for Jesus. Pero ikaw mismo, kasailan ka sa Ginoo. Kung ikaw o Diyos, kung na mamakay, connection sa Ginoo. It's easy na kapag inantahan ka, ano, ipakita na yes, I worship the Lord. Pero kamuta na, sinukod ko yun na siya. Ang tao na gano'ng makita, madayat na ito, mailan na ito, makaya na ito silang limbungan na makita, ipakita na ito sa lahat that we worship the Lord. Pero ang Diyos na ito, He knows everything. Ano sa iyong heart? Ako ba'y connection sa iyo? Ako ba'y fire? Ako ba'y spark? Kung sa magtiayon ba? O wala yung ilaw? Wala yung spark? Pag wala yung spark, sa clearance daw, kung ba sa wala yung suko sa bulan? Because there is no spark anymore. That's why the Lord napalagay sa Ginoo. Remember sa mula. So kung nakasimba ka sa Ginoo, wala din mo na fear na doon na may connection sa Ginoo. Please, pag-Ginoo is tired ka ka. Hindi kinubalik ka sa Ginoo, hindi kinubalik ka sa church. Hindi na ko nakilabot pa sa mga kinubalik ka sa Ginoo. I mean, personally mo. You should turn to God personally. You should turn to God personally. Hindi lang tayo. Huwag mo sa Ginoo, kaya balik mo sa Ginoo. Even na kasi mo life, na kasi mo pagkakuan. There is a sentence in the point. Hindi mo rin ka. Hindi ka balik sa Ginoo. Hindi ka mag-worship sa Ginoo. Anywhere. Anytime. And remember, rent your heart. Rent. R-E-N-D. Rent. Sige saya sa word rent. Diyan tawag na. Kisiya. Pag-abot sa piling repentance. Yeah. Bingon ka na Lord. So, gusto sa Ginoo, kaya itong bisiyon, ang itong pasikasin at tumbangan sa Ginoo. Napon, pasabot sa Bisaya, maatungay, pinokol, pinapal, hinulsol, sunod sa itong pasikasin. Yes, Lord! Pagkainong ako. At tunay pag-isip na sa Lord, ng mga Joel, 2:13, at sa naman, Joel.
nakasuko o madagayawan sa lupang walay pagluban o nagbasol sa nautan. Masa daw, kisiya ang inyong kasing-kasing o dili ang inyong mga mistake. Ano man? Ha? Yan sa Old Testament. Sa diha nga, magkikan, pag-inusan kita ng tao, kaya sa diha, o sa ako na nila sa diha, alam na, nakayon silang sorry sa ito, nila ulang ipakita, isi uli na lang sa nila, pagkulang sila, ako sila ulo, o niya, magsulukot sila, kung sako. Limahan na sila, nag-inusin sa ilang mga sila, pero ingon, Pita Joel, isila ang inyong kasing-kasing kung dili ang inyong mga mistake. Sabot, sabot. Tumating pwede natin ang kapakita sa tao na nangayon ng sorry. Kasi talang hinusin kay ato nag-iisi ako sa iyo. Pero panahon lang lang siya yun. Na Lord, sorry Lord. Kung ka ako, bumulong kapag-ako sa pero sa Prophet Joel, dahil ang iyang early namin, kasi ang inyong kasing-kasing, hindi ang inyong mga bisita. Hindi natin yung lahat ng tao. And we're sorry for the Lord. We're sorry for the Lord. Pero lagi sa atin ang simbaya. Lagi dapat mahirap yung lahat ng ino sa heart. Nakita niya, balong niya. Ang buong kasabot-kanin, kasing-kasing ng Panginoon, just second, the joy of the Lord over His people is on the account of their fear of Him. Isa daw, ang kalipay sa Ginoo kaya sa ilang mga katawan. Kung ikaw o tungod sa imong kahadlok sadto kaniya. In Psalms 147 verse 11 down, in Psalms 147 verse 11. Apan, ang Ginoo may kalipay diya sa mga may kahadlok niya. Diya sa mga naglaw sa iyang tumbang walay pagtuban. Kung saan ang kalipay sa Ginoo, adunay kalipay ang Ginoo. Diya sa may mga kahadlok niya. Kumusta? Ang tukon magita sa Ginoo. Ha? Ang tukon magita sa Ginoo. Hadlok na sa Ginoo. At doon ang kahit katalaw, bilang sa Ginoo. Pero kung nakay mga utang na nasa yung pinapunin na ron gusto, hindi makamalipay sa Ginoo. Wala kang hanilog sa Ginoo. Wala. Fear. Kalipay sa Ginoo, makita, magpahadlokon ka niya. Pagabot sa evangelist si Minunta, kahadlok ng Diyos, kung siya lang ang alagari. Anong inanaman? Kung kayo kalipay sa Diyos, kung ang isang tao, kung pati yung kahadlok ka niya, kaya nagkahulukan ka na, na kung ikaw, kahadlok sa Ginoo, at kung na kay katalaw, namubuhat sa mga butang, hindi nakapagmaya sa Ginoo. Sa mga kinikanan na istrikto, o sa mga anak ang adulay kinikanan na istrikto, ang reason na nag-dilit ka, ang pag-istrikto ang iyong kinikanan, ang adulay advantage sa Ginoo. Although adulay disadvantage, kaya posible na iyong rebellious ka kay gusto mo na sa iyong kinikanan. Pero kung baka ganit na masunundanon, sa iyong kinikanan, at inumanon, ay inumanon ka na. Ha? Sa iyong sa ginikanan, sa mga matinumanon sa ginikanan, mahadlok na ginikanan. Pag ikaw ay nagpapa, tingin mo lahat! Ha? Wala yung gawas sa English malaki.
sila. Kung nga imo, anak nilo kay, nakawat si 500 sa imo, imo, inuhalan kasamaan mo tayo. Kaya, imo, malakong pulis. Para makatilaw ng Israel, di ba samahanan siya hindi ka, abot panahon, kasi mahimong kawasan niya, mayroon sa kimo rin kawatan. Hindi patagang, so karoon nahadlok, bata nahadlok. So, hindi na anak, hindi na sa mo, kaya doon si nahadlok. Kung ikaw, adunay kahadlok, adunay kay, nagtalaw, kabubuhat, o pakabutang, may kasuko sa Ginoo, ay ikaw, nahibalo ka, makabalo ka kasuko ang Ginoo, kung ikaw, adunay kay kahadlok sa Ginoo. Kasi ang kahadlok, resulta siya sa pagsulong niya. Yes. Ang kalaban sa pang-gobyerno. Sabi ko na galing na, ceasefire! Gawas na hindi kaya. Sabi na, Japanese na kayo dito. Ano ang Japanese mo siya kayo dito? Takira. Hindi niyo sa mga pinaya sa Japanese soldier sa Japanese barrio. Gira, pag-gira anak, isa na lang siya makasigaya. Mas maayo ba? Tapos makakaya na siya. Kasi bakit na siya. Hindi ko, magiliw na ng mati ko. Kahit sa kamakakula, parang sa iwan dito, malakpan kasi. Pero, kanan, alos-alos, bakit nag-ano sunod na kasi bakit nag-ano sunod na sila? Now, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. In Proverbs 9:10 sa Ginoo, ang kahadlok sa Ginoo mo'y magsugod sa kaalam. Langit ko na kaalam. Basta daw, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. And also in Proverbs 1:7, nag-ingon, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Anong importante na siya? Tungkol ba, the reason why, manong ang tao, wala'y kahadlok sa Ginoo, because wala silang wisdom. Wala silang knowledge. No wisdom, no knowledge, no heart, no daily. Ang man, ang kawas, ang man, ang tutuwang, makaway ka alam. Mga tihimo ng ban. So, kung magpadayon ka sa magpakasala sa Ginoo, ikaw sa lahat ng pagkasurya, lack of wisdom and lack of knowledge. Dagan mga Kristohanon, walay kaalam, walay knowledge. Ano man? Kung knowledgeable o magpuno ka sa kaalam sa Ginoo, may paglipa, kung saan mga utang, na hindi makapalipay sa Ginoo, kung saan mga utang, na makapalipay sa Ginoo, kung saan mga utang, na dapat hindi salipay sa iyong kinabuhi, kung saan mga utang, na dapat hindi pagabihan sa iyong kinabuhi. Pero kung wala kayo misda, hindi ka masakay. Mura kang inimpalis iyo. Mura kang ining mga prominente na mga Kristohanon, mga prominente ng Kristohanon. Kristohanon in general, but in kailangan life nila, in their action, they are not Christians. Saya ka, nating matangala. Sila, mga reliyoso, apan sila, dili mga Kristohanon. Ikaw na nilisas ng mga parisip. Yun niya ko, isip pa ko ninyo, pinahagi sa inyo mga ngabi. Pero inyong heart, inyong kasing-kasing, ang inyong kinako. Wala yung mga prominente, yung mga Kristohanon. Prominente na mga tao, yung mga Kristohanon. Nakuno sila, mga Diyos ko. Pero sila, mga reliyo. Nakuno sila, mga reliyo sa pagpilig, mga Kristo. Ano ba? Reliyoso. Ang reliyoso. Cuando God, nag-ampun, nag-dive sa Ginoo. Wapil mga events, wapil mga dadri, mga dagko na mga gadri, na may kalabutan niya silang reliyosong kuluaton. Kunya wapil o inom, wapil o hanta, wapil o sugal, wapil o sabong, wapil sa talan, nakasungan sa kalimutan. Kunya ang tawag nila, reliyoso sila.
Ginoo, pero dili sila mga Diyos. Kung masaktan nato, kung nasa talin ba, religyoso ka ba, o Diyos mo ka ba? Kaya kung tao, Diyos doon, apil na kaya pang ka religyoso, pero kung religyoso ka, galit ang Diyos doon. Wala kung ikaw, adunay katalang sa Ginoo, masayra nino, kung sa mga utang, ang makalipay sa Ginoo, kung sa mga utang, hindi makalipay sa Ginoo. Tawag ako. Ha? Umanaw ka sa mga social media, umanaw ka sa mga Facebook, o sa mga post sa Facebook, mga batalyon rin, o sa mga post sa Facebook. Hindi makalipay sa Ginoo. Kaya kung mga batalyon rin ang kita, nanglaw mga post sa Facebook, di ba malipay ang Ginoo? Ha? Bisan ako, hindi ko malipay ako ang pastor. Sa munda ang Ginoo. Hindi malipay. Ila sa mga batalyon, bisa sa mga tigulang, sa mga kautong, na nagatuwa sa lugar, kaulan, layon sa Ginoo. Kung masal, sa pastor, magtanaw, magkasa, sa walimong gipos, sa munda ang Ginoo. Sa pulos na lang, Ginoo, din ako magkulang, ispahan ka. Ya, kung makabasaan doon kay mga resmuhan ko ng hinakayon, kasi pinakay sa inyo. O ka, makaila sa inyo, mga dilig resmuhan, makaila sa inyo, kayo ang resmuhan. Pero may mga post, dilig ang resmuhan, kasi masunti nila. Ay, mali, resmuhan. Mga sinunupan, pinantaran niya sa Facebook, hindi maayaw mga sinunupan. Niya, ngayon kang mali pa yung Ginoo? Hindi na sa Ginoo. Kung nakakainis ka, kung maalaman ka, kung punutas ka, balong masayra nito, kung saan makaputag, makapalipay sa Ginoo, kung saan makaputag, kung hindi makapalipay sa Ginoo. Kasi ikaw sa punos, ito yung Proverbs chapter 8, verse 13. Now, if you have knowledge and wisdom, you will exactly fear the Lord. Kung ikaw, adunay ka, alam, adunay, ay balong, may balong nino, o kung sa'yo, ang pagkahadlok niya sa Ginoo. 8:30, magkakaroon niyo. Ang pagkahadlok sa Ginoo, may pagdumot sa lutan. Salamat. Ang pagkahadlok sa Ginoo, pagdumot sa lutan. Lumos ka, idumang manibang lutan. Asa ko kung tulong, lutan. Kung ang tao, lutan ito, kuwang lutan. Kung ginatulog ka, ikasilagan mo mga tao, sukong ka sa kakayo sa ina, nasiyang mo na tawanan, kung posible, kung nauna ka, kapatid mo kung tawanan. Kaya tidumpan niyo siya. Kung na'y matang sa pagdunot, kung hindi mo natulong sa Ginoo, dumpan niyo ang dautan, kasi po pasabukan ng tawanan. Ikaw mismo, nanimuha ang pakyo, hindi dautan, buhalan. Hindi ko sa buhay. Pakyon, kini ako ang bisyo. Pakyon, kini ako ang hinimuan, hindi na makalipay sa Ginoo. O di magpapalipay. Sa pagdunod. The joy of the Lord over His people is on account of them praying to Him. So now, praying to Him. Tuwag kay sila, may nampuon niya kanina. Kung nagawin mo na ako kanina, kung ang ministry, kung ang church, undang na sa pagkaw ko. Tama ka. Ganun. Wala na sa iba. Ito lawas sa bagay ginagawa. Wala ka sa lawas sa bagay bakol. Pare ang iyong bakol. Hindi ko lang sa bakol. O spinal cord. Ba't ang mga kayo sa science na rin? Ayon. Spinal cord. Bakol. Yang tawag na sa bulo. Ano sa'yo? Kaya yung pangalan, spinal cord. Kung mabalag ang imuhang spinal cord, ilongin ang tawag ka na. Isa pagkakaw, hindi ang pagkakaw. Ang isa, kailangan rin mo tayong patindog sa ibang palingkod sa imuha. Wala na. Bulay. Ang bulay. Bulay. Wala yung gusto mong bulay na imo. Na kung mahimo pala, siguro ko pala, pinukaan na lang siguro. Iwas na.
ang church, kundi na may nagpuon ang katawan sa Ginoo. Ginuti. Ganun ginuti niya. Tungod kay, ang pag-ako ay primary na armas sa Kristohanon, panalipod sa Kristohanon, kalasag sa Kristohanon, ang hindi sa mapukal, sa pag-alagad sa Ginoo, kaya inig-abot sa mga ulos sa kinabuhi, inig-abot sa mga pagsulay sa kinabuhi, inig-abot sa mga balatian, inig-abot sa kawalan-on, baka barok siya, baka nahukay siya, kay may napuon siya. Kung namapukal ta sa mga alagad sa kinabuhi, we are powerless. Ako aminado ko anak. There are times niling pa ako sa mga kinabuhi. Pero muli ang tulong sa Ginoo. Para nimo, para namo. Na kinahanglan mag-ako ka sa Ginoo. Pero mahimot ang powerful. Pero abot sa kaaway. Hindi ka tanging sa kaaway. Hindi ka mahimot powerless. Baka barong ka. Kaya nagsulong sa tanas sa New Christian Church. Dili mag-iyahay pamunta sa mga tutukan, iyahay kupat, iyahay lakaw. Dili, si Satanas ang muli. Kantos, may gawas siya. Ay, iso mo nila ang mulo. Basta sunod kay, grabe ang alasan. Grabe ang powerful. Tag-as kay pader. Tag-as kay basunda. Mga isong kaayo. Because ang New Christian Church is prayerful. That's why powerful. When I challenge you, ginubuhay ka. Hindi ang puso mong balay is given. Ano ba? Ganun kayo mga babae. Cellphone, social media, Facebook, games, email, TV, one-bar mga babag. So, kinahanglan. Ha? Natay kagahin ang panahon niya sa church to pray. Para hindi ka mahimong powerless. Hindi mahimong kang powerful. So, ang mahimong powerful, kinahanglan mahimong kang prayerful. Yun ba? Kalipay sa Ginoo. Pagkita, mampay ng buon in Proverbs chapter 15, verse 8. Sa Ginoo, sa puno sa Ginoo. Yung mga verse 8, ang halad sa lautan. Usang kaduluntanan sa Diyos o sa Ginoo, apala pag-ampo sa matalo o iyang kalipay. Ikaw, ang pag-ampo sa mga matalo o kalipay sa Diyos. May isang ampo. Hindi na kalong alay, pag-inapin ka ka, pag-ipunin ka ka sa kawin ng mulik. Masawa niyo pag-iwan ng kalipay ng Diyos, ikaw prayerless. Ang Ginoo, Kaya kasi Dexter po si Dexter. Kami kayo lang na istorya. Nagulang sa istorya. Kailangan sila ng istoryanes ng isa-isa. Butang kakao. Kaya mo lang sukaling kawala sa mga. Nagsama po dito. Ano ito pa nauna? Relax ka. Huwag ka eh. Gusto nila. Gusto siya ako. Pero kung kayo kasal ka. Tapos yun. Kung ikaw in love ka, si Dexter in love kay Jai-Jai, si Jai-Jai in love kay Dexter. Mula ang isa katuwing. Sa kanila gusto lanay. Dexter ganahan siya mamati sa binutbot ng Jai-Jai, malinti niya, dami niya siya. Wala na ito, mga termino, gigamit ng Jai-Jai. Ganahan ang giyapon sa Dexter mamati. Ang Ginoo ay nanak. Ganahan ang Ginoo mamati. Hindi ko. Ang mga istorya sa Ginoo. Hindi sa tulog isip. Hindi naman sa listener. Ayaw ito. Kung tubak ko isip. Kumakad ko isip. At when challenge you, kung ang pulong sa Ginoo, ang likod sa Ginoo, ay ikaw, ang sa gusto ko kasi nung Ginoo,
Hindi lang kita mo sa salay. Hindi, isa lang pagpapisa ng wala. The Lord wants us to pray without ceasing. Okay, First Thessalonians 5:18, pray without ceasing. Sarap! Ang kung kawalay hulog. Anong nihanap ang hulog sa Ginoo? Kawalay, wala sa Ginoo. Ang istorya na katulad. At sa ibang hulog sa Ginoo, pray without ceasing. Kaya hulog. And let everyone who is godly offer prayer. Psalms 32:6 at 7. Ang tanan ng mga godly, mga Diyos-son, na maghalat at pag-ako sa Ginoo. You believe that you are godly. Offer prayer. Pray without ceasing. Ano na po? Nakakasunan ko yan sa Diyos. Always remember. Gusto sa Diyos. Makalipay sa Diyos. Ikaw ay nagsulog sa iyong kalipay sa Diyos. Ikaw makaglukod. And you want to ikaw always ka. Ikaw ako, there are times when we need to pray. Kami lang yung ano. It doesn't mean na hindi na nakapagod. One time, doesn't mean ay hindi mo pero ayun dito ang istorya pa hindi ako ito lang atay right hindi natin dito can cry to the Lord can say sorry to the Lord ask ilato bisa kung sila misun hindi ko ba let's pray.